nga siya pataas pa na. Tama yan, hapon. Ayan. Filipino. Sige, go girl. Sige, Dahil sa tanan, katuwatan. Please say present if your name is called. Kalaraw, present ma'am. Tahod, present ma'am. Aso, present ma'am. Maylas, Present, ma'am. Kabatay, present ma'am. Lapin, present ma'am. Malinaw, Present. Juliana, Absent, ma'am. Where's Juliana? Absent ma'am. Nakita ni Juliana kagalima. Nakita ko lang siya sa labas, pero hindi siya naka-uniform. Isa yung friend ni Juliana, please tell her, ma'am. Please tell her sa mong friend ako. Tapos kailangan siya, kaya mabagsak siya, final na. Okay, ma'am? We have time. So, ang atong requirements para final ay kanta mo isa-isa. Or na siya. Okay, ma'am. Sa class page. Okay? Okay, ma'am. Class dismiss. Thank you. Bye, ma'am. Ano naman talaga ba? Bakit naman siya nandito? Ay, naku. Anong kaso na? Bakit di ka pumasok sa klase na? Sinama niya ako eh. Ano ba yung kumain niyan? Hindi ko alam. Ay, kasi yun naman natin sa Pilipino eh. Nagkita ka lang naman ako. Sana all, Kere. Siya nga hindi na ako pinikiri. Ano ba? Masaya ako dahil nakapasa kayo lahat ng inyong mga requirements. Thank you, ma'am! Miss Liliana, ito ang hindi sa requirements. Ma'am, sorry po talaga kasi ano po, may problema po kasi kami. Saan ka ba nanggaling? Bahay po. Bahay po, ma'am. Anong problema? Madali po kasi yun, mami. Sige, pagkatapos ng klase namin, maiwan ko yung isa. Okay, ma'am. In class, tapos na tayo. Dismiss. Bye! Bye, ma'am! Ano ba sabi mo sa bahay? Kung ang sabi mo, lagi ka lang ako sa klase. Ako, ma'am. Pinag-aaral ako. Alam mo ba, in your class, nilagay ko para sa final mo? Yes, ma'am. O sige, bigyan kita ng last chance. Bigyan mo, ma'am. Thank you, ma'am. Bye.